Diyos ko, walang magawa sa buhay na kayang dapat gawin. Mahirap mag-isip ng gagawin. Yun na, alam ko na. Gawa lang kaya ako bangko ng lamesa namin. Eh, kasi yung mesa namin, walang bangko lagi. Kasi yung mga bangko, ginagamit sa pisonet. So, kailangan kong gumawa ng bangko. Alright, so... tara! Gawa tayo ng bangko na lang. Alright! Okay, so ito, gagawa naman ng panibagong frame ng upuan na gagawin ko. Ayan, kasi bali lima kasi yung gagawin ko, na dalawa na yung natapos ko. Ayan, so ito is pangatlo. So ngayon, gusto ko lang kasi i-share sa inyo kung paano i-welding yung itong malaking space dito. Ayan, sa mga napanood ko sa YouTube, nilalagyan ng ganito yung bakal nito, space dyan. Ayan yan, nilalagyan. So sa akin, nakadiscover ako ng paraan na hindi nilalagyan ng bakal katulad itong ginawa ko rito. Ayan, grinder na lang yan para kuminis. So kung ganun ang gagawin ko rito, share ko sa inyo kung paano i-weldingin. So ang unang ginawa ko kasi, patayin ko muna rito. Hayaan mong mabutas yan sya dyan. Ngayon pag nalusaw yung welding rod, magkokonig yan sya dyan. Sana meron kayo matutunan. So ayan, kunti na lang yung butas. Okay. So ayan mga amigo, na-welding ko na rin. Okay, so ayan, wala na yung butas. So i-grind na lang yan para kuminis yung welding rod na mismo. Inunti-unti kong nalusaw, dumidikit na mismo sa bakal. Okay, so yun siya ang nagkoconnect doon sa butas. Alright, yung nalusaw na welding rod. Okay, so tara, tuloy. So ayun mga amigo, nabuo ko na rin yung mga upuan. Okay, dinisan yung pinagwelingan. Tapos yung mga sandalan, puputulin, kailangan ipantay. Ito, medyo matibay na itong welding, pero lalagyan ko pa rin ng pinaka-brace niya. Alright, parang ganito. Okay. So, ganyan. Para sigurado, dito, magkabilaan, tapos dito. Pati dito sa baba. Magandang sigurado. Matibay naman siya kung matibay. Yan, matibay naman siya kung matibay. Yan. Tsaka, isa na rin para sila ng design sa ano, ng mesa. Ganyan din ang design ng mesa, yung mayroon dito. Okay, so abangan.
So ayan, nagawa ko ng sa sobrang solid tibay. Alright, you grind tahoy tapos primer. Alright. Whee-whee! Alright. Power ngayon, walang kuryente. So, ang gagamitin natin ngayon, gagamitin ko is mano-mano, lagaring kahoy. Alright. Hindi ko magamit yung circular saw. So, ito, puputuloy ko ito para maging sandalan dito. Eh, tulad din. Okay, so, hindi ko pa rin natapos yun. Taas na lang kasi nga walang power. Oriente brown out. All pipinturahan ko na itong plywood na nakaano dito sa upuan mismo. Is igagawin ko rito is i-stain ko lang to katulad dito. So ang ginawa kong base color is stain din siya, kaso ang kulay niya is Hansa yellow. Alright, so ngayon papatungan ko ng burnt umber na stain. So katulad niyan, pares-pares sila na may mga base color na ano, Hansa yellow. Okay, so ito is ilagay ko ng design. Sana maganda pagka-design. Yan, pat katulad nung. Okay, ito yung sa likod ng sandalan. Yung harap nito is iba na namang design yan. Sa bawat upo nito, iba-ibang design yan. Subukan kong gawin. Alright, DIY lang to, DIY. Gagawin natin ng kakaibang design dito na naayon sa ating gusto. Alright, so stay tuned. So ito mga amigo, natapos ko na rin yung pag-design ng mga upuan na to. Eh kahit pa paano, DIY lang po to. So kung nagagandahan kayo, please like, share, and subscribe. Alright, so yeah. Pasensyahan nyo na kung medyo pangit kasi hindi pa tayo ganung expert, no? At least sinubukan ko kung paano mag-design. Alright, so iba-iba. Last na bangko. So, pipinturahan ko na ng kulay itim itong bakal.
dito yung mga sandalan. Tuyo na yan, tuyo na.